Learning Tagalog. On this video, let's have negative adjectives in Tagalog. Pihikan. Pihikan. Pihikan ako pagdating sa pagkain. Mayabang. Mayabang. Mayabang si Rick. Mayabang si Rick. Malupit. Malupit. Malupit ang estranghero. Duwag. Duwag na kaibigan lang meron ako, pero hindi bastos. Mahiyain. Mahiyain. Kilala siyang mahiyain na tao. Kilala siyang mahiyain na tao. Maarte. Maarte. Ayaw ko ng maarteng babae. Let's say that again. Ayaw ko ng maarteng babae. Agresibo. Agresibo. Ayaw ko ng mga agresibong tao. Mapanlinlang. Mapanlinlang. Huwag ka maging mapanlinlang. Huwag ka maging mapanlinlang. Bugnutin. Bugnutin palagi ang lola ko. Bugnutin palagi ang lola ko. Burara. Burara talaga siya, lalo sa kwarto niya. Inggitera, for the ladies and for the guys, inggitero. Ang pagiging inggitera ay hindi maganda. Maharot or harot. Maharot ka talaga ano? Or harot ka talaga ano? Bastos. Huwag kang bastos. Huwag kang bastos. Mapagpaniwala. Mapagpaniwala. Hindi totoo yan. Huwag kang mapagpaniwala. Malisyoso, or for the ladies, malisyosa. Baka pag-usapan ka ng mga malisyosang kapitbahay. Makasarili. Makasarili. Huwag ka nang maging makasarili. Huwag ka nang maging makasarili. Someone wants to take revenge on you? That person is mapaghiganti. Mapaghiganti. Kilala ko siya bilang mapaghiganting tao. Kilala ko siya bilang mapaghiganting tao. Do you keep a lot of secrets? Then you are malihim. Malihim. Malihim talaga ako, mahirap magtiwala. Malihim talaga ako, mahirap magtiwala. Irresponsable. Hindi irresponsable ang mister ko. Responsable siya. Hindi irresponsable ang mister ko. Responsable siya.
Do you know someone who is judgmental? Mapanghusga. Mapanghusga. Huwag ka maging mapanghusga. Hindi maganda yan. Huwag ka maging mapanghusga. Hindi maganda yan. Kuripot. Kuripot. Sabi nila, kuripot ka daw. Sabi nila, kuripot ka daw. Walang galang. Walang galang. Bakit ka walang galang sa kanila? Bakit ka walang galang sa kanila? Matigas ang ulo. Mahirap makipag-usap sa taong matigas ang ulo. Mahirap makipag-usap sa taong matigas ang ulo. Tamad. Tamad talaga si Ali. Wala siyang ginawa buong araw. Tamad talaga si Ali. Wala siyang ginawa buong araw. Pilya for the ladies, and for the guys, pilyo. Medyo pilyo ang pinsan kong si June. Medyo pilyo ang pinsan kong si June. And for our last one, we have, for the ladies, osisera. Osisero for the guys. Osiserang mga kapitbahay. Osiserang mga kapitbahay.